What's up, VNLs? Welcome back to my channel. This is Lara and you're watching my video. Bring the action. Wiggle, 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 don't stop, don't stop, don't. If bago ka dito, please click the subscribe button and the notification bell below para ma-inspire ako. Para sa mga hindi nakakaalam, ako po ay isang event photographer, especially for weddings, birthdays, or basta kung ano-anong events dyan. And because of this community quarantine, medyo naapektuhan po ang business namin. Lahat po kaming mga photographers dito sa Calbayog City ay nag-struggle po dahil siguro hindi lang naman po dito, pati po sa ibang parte ng Pilipinas dahil nga pinagbawal po talaga ang event. So for more than 2 months, wala po kaming clients at natigil po lahat ng aming pinagkakakitaan, but we're so thankful dahil kahit papano meron naman pong mga tulong na ibinigay para sa mga artist na katulad namin. So now I'm so happy to share with you about our latest events dahil thank you Lord, nagkaroon na po kami ng events after mahigit 2 months. Nagkaroon po kami ng 2 weddings and nakakatuwa po dito dahil yung first wedding namin na kinover during this Modified General Community Quarantine ay nag-trending po at sobrang happy po kami doon dahil wala lang, masaya lang kami kasi 'di ba hindi naman po lagi na-feature yung mga katulad namin, ng mga ordinary photographers lang sa mga tulad ng Philippine Star. So ito po yung article na nilabas about the new normal sa pagdating po sa wedding and courtesy po yan ng aming lovely couples. Congratulations po ulit. At ito po yung mga ibang shots na kinuha namin during their wedding. So, there you go. Diba? Sobrang maninibago po talaga yung iba for the new normal sa wedding dahil konti na lang yung bisita, especially kailangan doble ingat pa rin tayo, nakamask at social distancing pa rin po ang kailangan. Mas mabuti na po yung safe tayo lagi. And for the second wedding na ginawa po namin during this MGCQ ay nag-decide ako na mag-vlog ng very light. Kasi ang hirap pa rin po talaga mag-vlog and at the same time ay mag-shoot ka, 'di ba? And for this wedding na kinover namin ay naging editor po ako at the same time shooter kasi same day edit video po ito na wedding. At kahit pa paano nakapag-shoot po ako ng vlog. And gusto ko lang po i-share sa inyo yung naging experience namin at para na rin po ito sa mga future clients namin na sana ay huwag po maliitin yung mga katulad po namin mga photographers or videographers dahil hindi rin po ganun kadali ang ginagawa namin. Pero dahil masaya kami, walang problema yon. Happy lang tayo at masaya kami lagi na nakakatulong sa mga naging clients namin, sa mga couples namin at sobrang nakakataba ng puso kapag na-appreciate kami ng mga naging clients namin. So hindi ko na po papatagalin, I will be showing you some of our clips during the MGCQ wedding coverage. Enjoy! Yan, so nandito kami ngayon for our advanced shoot. Kasi bukas yung kasal maaga. So, decided na ngayon kami mag-shoot at sa gitna kami ng kalsada for the details of the wedding tomorrow. So, let's do this! So ayan po guys, nandito kami ngayon sa Kabakuan. Nag-shoot kami para sa wedding bukas. Yan pa yung dalawa.
Nandito na kami ngayon sa bahay ng couple. So, medyo late kami. Nang very light lang naman. So, we are preparing now. Ayan sila. So, this will be our second wedding na new normal. So, let's see kung ano mangyayari sa amin ngayon. So, good luck dahil 10 a.m. ang wedding. So, let's see. We're now doing the beauty shots. Makalabot. Ito ha. So, hinihintay ko na lang yung bride for the message. Tapos, malapit na kami. Hindi pa ako nag-start mag-edit. So, SDE tayo ngayon. I'm a little bit nervous. Pero kaya natin to, no? Kasi, basta kakayanin natin. Let's do this! Yo! What's up, netizen? May sa mong vlog. What's up, Diana? Hi! Ayun, di ba yung camera? Oh! Sunod! Sunod! Very good! So, there you go. Tapos na kami dito sa church. Balik na po kami ulit doon sa residence ng couple. Hindi na kami masyadong nakapag-shoot kasi sobrang busy na. Wala pa kaming sariling videographer. So, ayun. Biyahe ulit kami. I'll show you more of the shoots. Mga ano na lang namin. Mga shots na lang. So, yun na nga, nakita nyo, di ba? Medyo kulang lang ako ng mga shots talaga kasi pag nandun ka na, busy talaga. So, next time, I'll decide. Actually, pinag-iisipan ko na kumuha pa ng isang personal videographer. Wow, para sa vlog na mga katulad dito. Kasi gusto ko talaga na magkaroon ng sariling vlog, yung mga behind the scene ng mga photographers and videographers habang dito trabaho kami. Kasi wala lang. For me, laging special yung ganong moment at memorable po lagi. So, gusto ko siyang i-document. So, hopefully, makakuha ko ng videographer for my vlogs in the future. Sana, supportahan niyo pa po itong channel ko para makagawa pa po ako ng maraming vlogs at ma-inspire pa po ako para gumawa ng mga ganitong videos. Ayan. So, thank you so much sa mga nauna nang mag-subscribe sa akin kahit ganito pa lang yung channel natin. Maraming salamat po sa inyo. At continue po sa pagsusupport sa videos ni Lara. If you have content suggestions,
please don't hesitate to comment sa aking comment section below. Hopefully, pagpatuloy ko rin po itong photography vlogs ko. Bago ko makalimutan, gusto ko lang po i-shout out si Gino Ripoll from Samar at ang kanyang channel na Maka Gino Vlog. And also to my supportive sisters, Lara and Lara. Thank you so much for supporting me and sa pagbabash sa akin. Charot. There you go. Thank you so much for watching. See you on my next video. Diyos mabalos.